Magandang hapon, klase. Uh, talakayin natin no, ang tula, kaugnay ng paksang binibigyang diin sa inyong module. Okay? Alalahanin lamang natin, hindi na bago ang paksa, sabalit mas mainam na sariwain natin muli no, ang batayang kaalaman kaugnay nito. Ang tula, ay masining na paggamit ng mga salita upang maipahayag ng malaya ang naiisip ng makata at manunulat. Mapapansin na ginamit ang salitang masining sapagkat nangangahulugan na tinitiyak natin no, ang kaakmaan ng mga salitang gagamitin sa paghahanay ng mga ideya upang mas maging mabisa at maganda ang ating paglalahad. At ang tula, ay higit na maikli kumpara sa ibang tuluyang um, anyo ng panitikan, no? Maikli, subalit sa pamamagitan ng mga salita na ginamit na nagtataglay ng mga talinghaga at nakatagong kahulugan, ay naglalahad ito ng mas malalim na mensahe kung ito ay tiyak na uunawain ng bumabasa, okay? Binanggit din ang malaya, no? malaya ang naiisip ng makata sapagkat uh, ang tula ay isang paraan ng ekspresyon ng manunulat ng kanyang naiisip at nararamdaman. Sa, pa, uh, sa makatwid, nangangahulugan na kapag nagbabasa ka ng tula, ay tinutonghayan mo humigit kumulang ang personal na pananaw at nararamdaman ng taong nagsulat nito. Okay, kung kaya, posibleng ang interpretasyon ng mambabasa ng tula ay iba sa totoong um, kahulugan ng tula batay sa kung paano ito binuo ng talagang nagsulat nito. Ang tula ay karaniwang inilalahad sa pamamagitan ng taludtod at saknong. Ano ulit ang taludtod at saknong? Alalahanin natin. Pag sinabi nating taludtod, ito ang tawag natin sa bawat linya, no? Na makikita natin sa panulaan. So, meron tayong ginuhitang kulay pula dahil ito ay nangangahulugang taludtod. At sa harapan ninyo ngayon ay meron tayong isa, dalawa, tatlo at apat na taludtod. Okay? Samantala, ano naman ang saknong? Ang saknong ang tawag sa grupo ng taludtod. So pag pinagsama-sama natin ang mga taludtod, ang tawag natin dyan ay saknong. Depende kung ano ang padron o pattern na sinusunod ng nagsusulat ng tula. Pwedeng dalawahan, no? dalawang taludtod sa isang saknong, pwedeng tatluhan, o itong halimbawa natin ay apat no, na taludtod sa bawat saknong. Eh, ano nga ba ulit ang elemento ng tula? Ang elemento ng tula, no? Kaya pag sinabi nating elemento, ito yung pangunahing bumubuo sa isang tula. Ito ay binubuo ng una saknong, gaya na nabanggit natin, grupo ng mga salita sa loob ng isang tula na may dalawa o higit pang taludtod. So, kung ilan ang saknong na ginamit karaniwan sa unahan hanggang matapos ang tula, karaniwan pare-pareho na ang bilang ng taludtod sa bawat saknong. Okay? Narito din ang elemento ng sukat. Meron tayong dalawang uri ng sukat, tradisyonal at malayang taluduran. Pag sinabi nating tradisyonal, ito yung mga tiyak na sukat na sinusunod natin sa pagbuo ng tula. Mayroong wawaluhing pantig, lalabing dalawahing pantig, lalabing animing pantig, at lalabing waluhing pantig. Ang bilang ng pantig na tinutukoy natin ay sa bawat taludtod. Mula unang taludtod hanggang huling taludtod ay dapat na magkakatulad ng sukat na ginamit no para ma maituring natin na ito ay may sukat. So kung nagsimula ka halimbawa sa unang taludtod na wawaluhing pantig, kung may sukat ang tula, kinakailangan hanggang sa huling huling talunto, taludtod dapat ang bilang ng mga pantig ay nasa wawaluhin pa rin. No? Hindi pwedeng magkaroon ng kombinasyon. Hindi pwedeng magkaroon ng magkakaibang sukat. Kasi kapag nagkaroon ng magkakaibang sukat, dito ka na mapupunta. Naroon ka na sa malayang taludturan. Kasi nangangahulugan na ang malayang taludturan ay walang tiyak na sinusunod na sukat no? sa, sa bawat pantig ng tula. So ulitin lang natin, sa elemento ng sukat, meron tayong dalawang uri, no? Ang tradisyonal at maaari kang mamili sa mga sumusunod na sukat, wawaluhin, lalabing dalawahin, lalabing animin at lalabing waluhin. Samantala, uh, doon naman sa malayang taluduran, walang sukat na kailangang sundin sa pantig ng bawat taludtod. Okay? Pangatlong elemento ay ang tugma. Ang tugma ay ang tinatawag nating magkakatulad na tunog sa hulihang bahagi ng uh, bawat taludtod, no? huling pantig. So kapag ka sinabi nating tugma ang ganap, lahat ng lahat ng um, lahat ng tunog sa hulihang bahagi ng bawat tuludtod ay magkakatulad. Subalit, so, kapag merong konting pagkakaiba, meron namang tugma. Subalit, so, hindi consistent, hindi, hindi uh, lubhang pare-pareho. Maaring ang tugmaan ay masabi natin na sa tugmaang hindi ganap. Okay? Ikaapat na elemento ay ang talinghaga. Ito naman ay tumutukoy sa paggamit ng matatalinghagang salita, no? gaya ng tayutay at iba pa. Uh, ano ang naitutulong ng talinghaga sa tula? Ito ay higit na nagpapaganda, nagpapahusay ng tula. Sapagkat gamit ang mga matatalinghagang tula, higit na tumitingkad no? yung, yung mga kaisipang nais mong bigyan ng diin, higit na nahihikayat ang bumabasa upang suriin at unawain ang tula. Dahil hindi lahat ng lahat ng kahulugan ng mga salitang ginamit sa tula ay posibleng nalalantad, posibleng nakatago dahil gumagamit nga ng talinghaga ang manunulat. Okay? Sa inyong module, uh, binigyang diin ang magkakasing kahulugang pahayag. So nasa aspekto tayo ng, ng mga salita. Pag sinabi natin magkakasing kahulugang pahayag, ito ay tumutukoy sa pahayag o taludtod na may parehas na kahulugan. Okay? Bakit gumagamit tayo ng mga salitang may magkakatulad na kahulugan? Una, para hindi paulit-ulit ang paggamit ng salita, no, kailangan natin ng baryasyon. Magkatulad ng kahulugan, pero mayroong uh, maari mong sabihin sa iba't ibang pamamaraan o gamit ang iba't ibang salita. So, mas lumalabas yung pagiging malikain ng manunulat. Okay? Halimbawa, ito yung unang uh, saknong ng halimbawang tula sa inyong module. Basahin ko. Noon, ang bawat paghakbang ay isang pagtalunton, isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitid, gaano man ito kalawak. Kaunti man o marami ang mga paang humahakbang, mabagal man o mabilis pahintuhintuman o tuloy-tuloy ang bawat paghakbang ay may patutunguhan. Okay? Sa kabuuan ng tula, uh, nakasulat nakalimbag ng kulay pula ang mga salitang ginamit na may magkakatulad na kahulugan. Okay? Basahin natin. Paghakbang, pagtalunton, pagtahak at patutunguhan. Ang mga salitang ito ay tumutukoy no sa intensyon na magtungo sa iisang lugar. Okay? Nagsisimula sa maliit na paghakbang, pumupunta sa mga daan at tiyak na merong Patutunguan. So ito yung tinatawag natin na ah. magkakatulad naman ang gustong sabihin pero para higit na mabigyang diin at tumatak sa isip ng taong nagbabasa no? yung um, binibigyang diin na kaisipan sa isang saknong ay posibleng makatulong ang paggamit ng iba't ibang salita ngunit may magkakatulad na kahulugan. Pangalawa, ah, ipinapakita din dito ng manunulat ang lalim, at lawak ng kanyang bokabularyo. Okay? Mas marami kang nailalahad na salita na may magkakatulad na kahulugan, nangangahulugan din na malalim ang iyong bokabularyo. At uulitin natin, isa itong pamamaraan upang hindi maging um boring, no? O magkaroon ng buhay ang uh, mga saknong sa isang tula sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang salita na may magkakatulad na kahulugan. Isa pang binigyang diin sa inyong module ay ang pagpapahayag ng sariling pananaw. Okay? At tinalakay na natin nung nakaraan yung pagpapahayag ng sariling pananaw. Ito ay nangangahulugan ng iyong opinyon, no? At sa tula naman, pag tin -ti tinutukoy natin ang sariling pananaw, ito ay pagpapahayag ng iyong pag-unawa sa bahagi ng tula o sa kabuuan ng tula. At sabi dito, sa pagpapahayag ng sariling pananaw, kinakailangan ng mayamang impormasyon. Anong ibig sabihin ng mayamang impormasyon? Posibleng marami kang kaugnay na nalalaman bago mo pabasahin ang tula dahil sa iyong mga nabasa, narinig, naobserbahan o naranasan. Okay? At malalim na pag-unawa sa isang paksa bago makapagpahayag ng wasto at matalinong pananaw. At ang unang susi upang malalim mong maunawaan ang ang paksa ng tula ay yung mahusay mong binasa yung kabuuan ng tula. Posibleng isa, dalawa hanggang tatlong beses hanggang sa ito ay tuluyan mo ng maunawaan. Okay? So, kapag pinagsama-sama mo ang dati mo ng nalaman at ang interpretasyon mo at pag-unawa sa paksa ng tula, makapagpapahayag ka na ng wasto at matalinong pananaw. Sa paano ba maglahad ng pananaw? Halimbawa, bigyan natin ng uh, kunin natin no ang pananaw ko, ideya ko kaugnay ng ikalawang saknong naman ng halimbawang tula. Babasahin ko muna. Ngayon, sa panahon ng pagkamulat at maraming pagbabago, binhing nakatanim ang maraming kulturang nag uumapaw sa ating diwa, nagbabanyos sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaluluwa sinubok ng maraming taon, inalay sa mga bagong sibol ng panahon, anumang kulay, anumang lahi, anumang edad, anumang kasarian, ang kultura'y pinagyayabong nang may halong sigla at tuwa, ng may kasalong pagsubok at paghamon. Okay? So, kung maglalahad ako ng sarili kong pag-unawa, kaugnay ng ikalawang saknong ng tula, para sa akin, ito ay nangangahulugan. No? na bagamat iba na ang henerasyon natin ngayon, ibang-iba na mula sa henerasyon noon na kinamulatan ng ating mga ninuno, ng ating lolo, lola at magulang, nagpapatuloy pa rin no, na napagyayaman ang kultura. At higit na lumalago, higit na umuunlad higit na nagiging makulay ang kultura dahil doon sa pagsasama-sama ng mga makabago at iba't ibang uri ng kultura na meron ang bawat isa. Okay? So yan ang aking pananaw kaugnay ng ikalawang sakno. Ah, sorry, ha, pinutol ko na doon. Sige, pagpapatuloy. Ngayon naman, narito ang inyong gawain no? para subuki naman natin at mabigyan ng pagkakataon na maglahad ng sariling pananaw ang bawat isa kaugnay ng binasang tula. Babalikan natin ang huling saknong, eto na rin yun, kung, kung um, kung sa tingin mo ay masyadong mabilis ang video na ito, maaari kang bumalik sa ating module at basahin ang huling saknong ng tula, ng kultura, pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan at buhay ng kinabukasan na isinulat ni Patrosinio Villafuerte. Babasahin ang tula ng tahinik at pagkatapos ay magpapasa ka ng recorded video na tinatalakay mo ang sarili mong pananaw kaugnay ng saknong ng tulang ito. Okay po? Hihintayin ko ang inyong video uh, hanggang biyernes. At inaasahan na ito ay isa sa katuparan dahil ito ay gawain sa pagganap. Okay? Kung merong tanong klase, maaaring magpadala na lamang ng mensahe sa akin. Sikapi na makapagpasa upang magkaroon ng puntos at marka maraming salamat magandang hapon